the only thing na pwede ako mag-decide na hindi ako tumuloy pag may conviction ng Panginoon sa akin na huwag ka nang tumuloy. Sino ba naman ako para kontrahin ang Panginoon? Pag may conviction, may pinakita sa akin ng Panginoon, ay mag-withdraw ko kahit na 2 days before election or 1 day before election. Diba? Pag may instruction ng Panginoon sa akin, susundin ko. Many times nangyari sa buhay ko, yung mga talo ko, halos karamihan sa talo ko sa boxing. Halos sa talo ko sa boxing na, 1 week before nagpanaginip ako yan. Nananaginip ako ng huwag naman gano'n, busy nga ako sa pag-iikot, binulabel naman yan. Baka naman gusto nila mag-podcast at tumaan na lang ako sa magandang advocacy na para sa kawalan. Samahan na lang ako, kasi pinili ako 100% na itong ginagawa natin para sa tao bayan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.